Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ashley. Isa sa marami ninyong tambalanista na nag-aabang sa mga kwento ng Mahiwagang Burnay at sa mga payo ninyo sa letter senders. Sumulat ako para ibahagi ang mapait kong kahapon. Sana ay kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Hindi ako pinalad na lumaki sa isang masayang pamilya. Bata pa lang ako nang mangibang bansa si Papa at makalipas lamang ang ilang buwan, may ibang babae na siya. Sinikap ni Mama na bigyan ako ng magandang buhay, pero nang malapit na akong mag-high school, namasukan si Mama bilang katulong at iniwan ako sa pinsang buo ko. Siguro dahil boyish ako, binilhan ako ng pinsan ng mga sexy na damit at ipinasuot sa akin. Isinuot ko naman at simula noon, palagi na niya akong binibilhan ng mga damit na pambabae. Isang gabi habang natutulog ako sa kwarto, naramdaman ko na parang may nakadagan sa akin at humahalik sa akin sa labi. Nakita ko pagmulat ko ang pinsan ko. I was 14. Sa takot ko, I pretended to be asleep. Inisip ko na lang, baka lasing. I convinced myself na wala lang yon, kaya mabilis kong nakalimutan. Unknown to me, my nightmare is not yet over. Nang magkaregla ako for the first time, ginalaw ako ng pinsan ko. Mabilis ang naging pangyayari. Hindi lang isang beses. Paulit-ulit. Naisip ko ang malas ko naman. Hindi kasi ito yung unang beses na nakaranas ako ng pang-aabuso. Yung naging kinakasama ni Mama dati, hinipuan ako. Buti na lang naghiwalay sila. Nakiusap ako kay Mama na kunin ako. Hindi siya pumayag dahil hindi daw ako kayang pag-aralin tulad ng pinsan ko. Hindi ko sinumbong kay Mama ang panghahalay ng pinsan ko. Mahina kasi ang loob ni Mama at ayokong masaktan siya. Ayokong makita siyang umiiyak. When I turned 17, naging bastos ang pakikitungo ko sa pinsan ko. Hindi ko siya ginagalang. Sa mata ng iba, napakasama ng ugali ko. Ibinibigay daw sa akin ang lahat ng luho gaya ng bagong cellphone at pera. But I wasn't grateful. Hindi nila kasi alam kung ano ang kapalit ng lahat ng yon. One day nakita ng isang kapatid niya na binubuksan ng kuya niya ang shorts ko habang nagpupumiglas ako. Sinikmuraan ako pero dahil sa kalasingan nakatulog siya. Bumangon ako at umiyak sa banyo.
Pumasok sa banyo yung kapatid niya at niyakap ako. Napag-usapan namin ang pang-aabusong ginawa ng kuya niya sa akin. Naintindihan na niya kung bakit gano'n na lang kasama ang pakikitungo ko sa kuya niya. Pinaliwanag ko din na natatakot ako magsumbong sa takot na pagtawanan at pandirihan ng iba. Higit sa lahat, ayokong malaman ni Mama at masaktan siya. Tiniis ko ang lahat hanggang makatapos ng high school. After graduation, umalis ako sa poder ng pinsan ko. Pinababalik ako ni Mama pero hindi ako sumunod. Nag-apply ako ng scholarship and I was granted one. Nakagraduate ako ng 2-year course at nagtrabaho. Pinilit kong kalimutan ang mapait kong karanasan. Grabe yung trauma ko. Siguro kung mahina-hina ako, baka nabaliw na ako. Mahawakan lang ako ng lalaki dati, naninigas na ako at hindi makagalaw. Nawala naman na magka-boyfriend ako. Sa lahat ng nakarelasyon ko, I was honest. Kwento ko ang pinagdaanan ko at tinanggap naman nila ako. I am now 28 years old and I have my own family. Paminsan-minsan, naaalala ko pa din ang nakaraan at hindi ko maiwasang maging emosyonal. 40 years old na ang pinsan ko at kapag nakikita ko siya, hindi ko na lang pinapansin. I have forgiven him, pero wala akong planong kausapin siya at hanggang maaari, ayoko nang makita pa. Minsan kapag inaaway at sinusumbatan ako ni Mama, gusto kong sabihin yung hirap na dinanas ko nang iwan niya ako. Pero palagi kong pinipiling manahimik na lang. Maraming salamat, Tambalan, sa pagbasa ng aking sulat. Sa mga kapwa ko tambalanista, huwag basta-bastang ipagkakatiwala ang anak sa kamag-anak dahil baka maabuso sa huli. Ang inyong tambalanista, Ashley. Ano yung background music? Parang may tatakbo sa Olympics. Inisip ko para may dalang torch, may apoy, tapos Kaya nga magsisindi eh. ng ano, ng Parang mga... magsisildi sa Olympics. Pag-aanin natin kasi ang pag-aanin natin yung kwento. Well, una sa lahat, Ashley, it's good that ito ay part of your past. Not that it's good, ibig sabihin, it's good that you're sharing this because it has passed. Tapos na siya, nalagpasan mo at napagtagumpayan mo. And now, ang maganda, naging maganda naman yung effect nito in terms of you having your own relationships kasi nagkaroon ka na ngayon ng sariling pamilya, di ba? So, yun. Pero I would also like to dwell on what you said dun sa last part na wag basta-bastang ipagkakatiwala yung mga anak sa mga kamag-anak, di ba? Kasi hindi ito first time na nakarinig tayo ng ganitong klaseng kwento. Marami na din tayong kwento dito sa Bornay na ganyan yung eksena, iniwan sa kinakapatid, iniwan sa pinsan, iniwan sa kinakasama ng nanay, yung mga ganon. Huwag po tayo basta-bastang magtitiwala. Huwag din po yung isa rin ito, warning ito na narinig ko dati. Huwag din basta-bastang kasi 'di ba uso para sa mga estudyante, yung mga bata, 'di ba? Gustong-gusto nila na may mga sleepover. Yan, yung mga makikitulog sa mga klase, gagawa ng mga projects, yung mga ganon. Maging maging aware tayo kung sino-sino yung mga kasama sa bahay. Kasi hindi po natin alam yung mga possibilities. Sabi nga, mas maganda na yung praning, better safe than sorry. Mas maganda na yung sobrang praning ka, na natataranta ka, na hindi ka lang basta-basta all out kesa hinahayaan
tandaan mo lang. Kasi meron din akong mga narinig na ganyang klase mga kwento na sa mga sleepovers, yun yung may mga nangyayari na hindi maganda kasi yung kuya ng kaklase, pinsan ng kaklase na doon din pala nakatira. Totoo. Yung mga ganon. And it happens. And katulad na nangyari dito kay Ashley, some people, hindi nila kaya to fight. 'Di ba? Ito si Ashley, tiniis na lang niya. Tumahimik na lang, natatakot mahusgahan, natatakot na mapandirihan, 'di ba? So ang ending nagiging victim lang lagi. Yun yung nakakalurke na nakatotohanan. So mag-ingat po talaga tayo. Yun yung sinasabi ni Ashley, napaka-importanting lesson, warning, 'di ba? And kung halimbawa ikaw, mommy or daddy, nagpaalam yung anak mo, tas hindi ka masyadong sigurado, maybe you take it as a sign na baka kaya hindi ka sigurado, hindi ka kampante kasi hindi mo naman kilala pa masyado. 'Di ba? Minsan nga, ito nga kung sino pa yung kakilala. Minsan yun pa. Kaya nga 'di ba, partner, at a certain point, hindi mo na dapat inaalaw na kunyari yung anak mo lumalaki na babae, hindi mo na inaalaw na kakalong siya sa tito niya, yung mga ganon, yung mga hindi mo dapat ialaw yon. Yung mga Correct. ganon. Kasi hindi mo alam yung takbo ng pag-iisip ng mga manyakis. Minsan, basta may iba silang takbo ng pag-iisip eh. Totoo yan. Yung ganun. So, sa madaling salita, hindi Ingat po rin po. kang mag-anak ka, pagkakatiwalaan mo talaga. Kasi minsan, itong mga kamag-anak natin, sila pa tong nauunang trumaydor sa atin, di ba? Unang nagbibigay ng trauma at hindi lang ito tungkol din sa mga ganitong klaseng sexual abuse, kundi meron ding mga abusadong kamag-anak pagdating sa pera. Yes, diba? Yun yung gusto nating sabihin. Yes na yes, partner. Kasi Hindi, marami totoo rin yan, akong maraming mga naririnig. kwento Oo. na gano'n, pinagkatiwalaan mo kasi kamag-anak mo sa napakaraming aspeto ng buhay. Hindi lamang sa paghahabili ng anak or kung ano pa man. Di ba minsan yung mga kamag-anak natin na inassume natin na katiwa-tiwala pero sila pala yung unang tatayidor sa atin kasi nakampante sila, ay kamag-anak naman Oo, kita. okay lang naman kamag-anak. Yes, okay lang siguro na gawin to. Oo. Kahit alam naman natin, literal, pang-aabuso yung ginawa nila. Tsaka partner, meron ako nakakausap minsan ng mga pediatricians na yun yung ilan sa mga kwentong naririnig nila na na-abuse. Kasi naiiwan, yung mga ganun, o kaya iniiwan, hinahabilin. Tapos, yun, nagkakaroon ng ganyang klaseng mga pang-aabuso. Kaya ako, ngayon ko lang na-realize, partner, nung tumanda ako, sobrang nagpasalamat talaga ako sa lola ko, hindi niya ako pinagkatiwala sa iba. Hindi, totoo naman Oo, talaga. tingnan mo. Totoo yun. Oo. At hindi lang ito para sa mga Kinasal akong babae. virgin. Oy? Pero partner, truly, hindi lang... Nabantayan ako. Oo, hindi lang ito. Ayaw namin maniwala sa'yo. Kaya dededmine ko yung comment mong yan. Ayaw mong patulan? Ayoko patulan, Ba't ayaw mong partner? maniwala? Ayoko maniwala dyan sa comment na yan. So, ipagpapatuloy ko yung gusto kong sabihin. Hindi, pero hindi lang ito para sa mga babae. Totoo naman yung sinabi mo, partner, na ipinagpapasalamat ko sa lola ko na Mahigpit siya sa na akin. mahigpit siya sa akin. Kasi hindi Oo. lang ito para sa mga babae, kundi pati na rin sa mga lalaki. O And kaya? ako sa akin talaga better safe than sorry. Sometimes, yung inaalaw natin yung mga anak natin na mag-restroom na mag-isa, tas bata pa sila, in a public place. Nakalimutan ko kung anong pelikula yun eh. Pero kung ano yung title, si Jericho Rosales yun, tapos meron siyang... Pangako sa'yo. Hindi si Kirsten Hermosa eh. Hindi eh. Tsaka hindi siya series, movie. Baka yung mga tambalanisa nating present sa Facebook Live, ma-share Yun ang niyo po. gugulo lagi sa kausap. Yung ang tinutino na sinasabi, tapos guguluhin mo 2 lang. minutes na lang kasi, partner, mayos ka naman. Medyo serious yung topic. Yan. So, meron siyang pelikula. Nakalimutan ko lang talaga yung title, pero talagang simula nung takot talaga ako. Wala pa nga akong anak nun eh. Pero ang tema ng pelikula is parang nag-CR mag-isa yung kanyang anak. Tapos, na-realize niya, ang tagal na, hindi pa lumalabas. Hindi na, siguro, nung medyo matagal, inisip niya, kaya malaki lang talaga, ang hirap ilabas. Minsan nagtatagal ka, di ba, kapag ka-constipated ka. Pero yung Yung pala... hindi mo na panindigan seryoso yung payo mo. Pero yung pala, di, kasi di ba minsan may nagtatagal naman talaga sila eh. Oo. Tapos, pero yung kanya, parang na-realize niya, parang mas matagal than usual. Tapos nung Malaman-laman. chinek niya, wala na doon. Pero Oo. nakabantay siya sa labas ha.
Hindi siya nakalabas siya, hindi sa labas ng cubicle, kundi sa labas ng restroom. Kumbaga, inaantabayanan niya Oo, lumabas. saan napunta? Yung pala, parang Kinuha ng undin. Hindi partner, hindi daw totoo 'yun. Sabi daw hindi, 'di ba? Yung pala merong child, yung mga kumukuha ng mga bata, tapos binagbihis. Pinagbihis. Kaya syempre, Hindi nung lumabas, napansin. hindi napansin. Kasi kung halimbawa, dilaw na pumasok, tas may sombrero, kapag ka Oo. lumabas na naka-orange, at saka, di ba, iba na, naka-wig na, di ba, or something, ganun, Oo. hindi niya napansin. Tapos, basta, long story short, ano siya, parang, naging, yung mga, Nakakatakot, oo, basta no? mga ganun. So, mas maganda na po yung maging praning po tayo, kesa makampante po tayo. Kasi Correct. we'll be better safe than sorry talaga. Yun yung pinakapunto nitong pagpapaalala ni Ashley sa kwento ng Mahiwagang Bornay. Yan. Ako ang isang short lang, ang magandang lesson na naiwan sa akin nito, talagang ang buhay malupit minsan. Ang mga tao talaga malupit, pero ang dapat natin gawin, mag-ingat, maging mapagmatsyag. Ingatan po ang ating sarili, ha. Love